80 pesos na per kilo at 40 pesos na kalahating kilo ng manggang hinog. Nay, good morning. Shout out po. So ayan po yung mga latag oh. Masarap mag-dynamite ng siling haba. Ayan, mahahaba yung mga siling berde po natin no, napamaksiw. Mahilig sa mahaba. 20 pesos. Ayan, 20 pesos po yung isang plastic. 3 piraso na bangus tumpukan. Ayan, shoutout po. Please subscribe my YouTube channel. Ayan, pakisubscribe po yung kanyang channel sa YouTube, yung Vendor Mix Official. Pakisuportahan po natin ang kanyang mga pagbablog din po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ito po ay Pusit Lumot. Good morning. Magkano yung lumot mo? 250 po sa per kilo ng mga Pusit Lumot. Ayan. Grabe ngayon yung tumpukan, pang blockbuster ngayon dito sa Malabon Fish Market at napakarami nilang latagan na inyong mabibili sa halagang 50 pesos ay makakapag-ulam na ang iyong pamilya, no? Ang hipon ay 330 na kada per kilo. So, repolyo mo magkano na per kilo? 70 pesos sa per kilo ng repolyo. Kay Bagyo, 70 pesos, no, ng mga per kilo ng kanilang mga gulay. Ang labanos mo, 70 rin ang per kilo. So, mura po yung mga gulay na kanilang ibinebenta, no. Kamatis, dami, oh. Magkano ngayon to? 20 pesos, napakarami, oh. 11 ang laman ng 20 pesos na kamatis. Tapos ito 10 pesos. Ayan. So, bagsak presyo na yung ating mga kamatis dito, no? Ayan, talaki ito. Ang laki, oh. Ayan, oh. So, sa mga naghahanap ng talakitok, ayan, ang laki. 2 piraso. Meron pang kasunod yan, no? So, yung mga salmon po natin ay 160 na per kilo. Ayan, meron pa. Marami pang nilalatag na isang talakitok. Magkano bentahan po ngayon ng talakitok? 300 pesos po. Ito po ay 280, ito po ay 300 pesos, no, na bentahan po ng talakito. Sagisi. Good morning, good morning, good morning. At ito pong muli si Boss Lando Explorer, no. So, mag-a-update tayo sa kanilang mga panibagong latag dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So, welcome na welcome po kayo kay Boss Lando Explorer. So, samahan niyo po muli si Boss Lando. So, tara, let's go! Alright, so ang ating pag-ikot po ngayon dito sa bayan ng Malabon Fish Market ay mag-aalam-alam tayo ng mga presyo, no? So, bumungad agad sa atin yung mga magagandang mangga na nakikita nyo po. So, update natin yung mga presyo. ₱80 pesos na per kilo at 40 pesos na kalahating kilo ng manggang hinog. So, magaganda yung mga latag nila ng mangga, no? Tapos yung mga seedless po na prutas na ating nakikita po rito ay ubas. 120 na per kilo. Ang kiat-kiat na seedless po ay 120 na per kilo. 60 pesos na kalahating kilo. So binungaran agad natin itong mga nagtitinda ng mga prutas po dito sa pag-akyat po ng tulay, no? Bangus Dagupan. So shout out po. Good morning. Ayan, shout out. Magkano po yung presyo ng bangus Dagupan po? 180 kilo. 180 po sa per kilo ng kanyang tindang bangus Dagupan, no? Walang tilapiang Batangas, kundi bangus Dagupan po yung paninda. 180 na per kilo. So kuya, shout out pong muli. Isa shout out kayo. Shout out po sa mga Team Duterte. Ayan, shout out po. Yes
Sara. Salamat po, thank you. Nay, good morning. Shout out po. So, ayan po yung mga latag, oh. Masarap mag-dynamite ng siling haba. Ayan, oh, mahahaba yung mga siling verde po natin, no, napamaksiw. Mahilig sa mahaba. 20 lang, oh. 20 pesos. Ayan, 20 pesos po yung isang plastic. Eh, yung carrot po natin, magkano na po? Ay, 60 lang. Ayun. Ilang ba? Nay, salamat po. Thank you. So, marami sa ating mga kababayan ang namimili, no, dito sa Malabon Fish Market. Mga sariwang alamang na tumpukan ko ay 50 pesos. So, dito po yung mga bentahan din po ng mga alimasag na murang-mura po ninyong mabibili. Ayan, dami. Oh. Alimasag na panggata. Marami din. So maraming customer si ate at di na natin matanong ang kanyang mga presyo ng bentahan po ng alimasag. So mag-ikot-ikot na tayo dito sa mga isdang latagan na mga tumpukan na murang-mura po ninyong mabibili sa bayan ng Malabon Fish Market. Ang mga tumpukan po dito ng mga bangus dagupan sa halagang 150. Tatlong piraso na bangus tumpukan. Dito po yung mga bangus pandaing na mabibili po ninyo sa halagang 140 na per kilo. Yan po ay paninda ni Ate Pam. Ito po ang Vendor Mix Official. Ayan, shoutout po. Please subscribe my YouTube channel. Ayun, Vendor Mix pakisubscribe po yung kanyang channel sa YouTube, yung Vendor Mix Official. Pakisuportahan po natin ang kanyang mga pagbablog din po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ate Pam, ang tagal mo hindi nagtitinda, ha? Namiss mo ako. Panitago mo, ha? Kada mag-iikot ako dito, wala ka eh. Namiss mo ako, Kuya Ama. Namiss mo ako, Baslando. 300 pesos po sa mga panindang pusit, no? Tapos yung ating mga bisugo ay 240 na per kilo. So ito po yung mga isdang talakitok at barakuda. Magkano rito? 280 ang per kilo. Ay, isda to. Ha? Omni. Yan po, laki, no? Magkano talakitok? Dito magkano? 260 naman po yung per kilo ng talakitok. Itong banak, ganda, oh. 180 po sa mga per kilo ng isdang banak, no? So, yan po yung mga presyo ng kanilang latag. Dito po sa Malabon Fish Market. Ate Pam, salamat. Thank you. 100 pesos na tumpukan po dito ng isdang espada. Bangus dagupan po natin ay 90 pesos, isang piraso. 100 pesos, isang piraso din po. Tapos may mga latag ng tunsoy sa halagang 50 pesos. So ito po ay panibagong update po natin, no, sa ating pag-iikot dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At ito po ay pusit lumot. Good morning. Good morning. Magkano yung lumot mo? 250 po sa per kilo ng mga pusit lumot. Ayan. 50 lang yan. Iba naman ang latag mo ngayon. Wala ka naman latag ng mga gulyasan na tuna. Wala tayo makuha. Galunggong dati latag niya nakaraan. Ngayon lumot naman po pusit. Bossing, thank you ha. Salamat. 50 pesos na tumpukan. Ayan.
So dagsa po ngayon yung mga tumpukan po natin dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga salinyasi na lagyan nyo na po ng harina ay panalo na, sold na at pwede nyo na pong iberito. Yan po yung mga latag po dyan ay 50 pesos, no? Grabe ngayon yung tumpukan, pang blockbuster ngayon dito sa Malabon Fish Market at napakarami nilang latagan na inyong mabibili sa halagang 50 pesos ay makakapag-ulam na ang iyong pamilya, no? Mga tamban po natin sa halagang 50 pesos, 40 pesos. Wala lang 50, 40 Yan o, 40 pesos na lang po yung tumpukan. Dito, paksiw, pangihaw. Boss Lando po. Boss Lando Explorer po. Pangihaw yan. Tamban na. Parito na lang tamban. Grabe yung mga tumpukan na iniikutan natin ngayon, no? Yan po yung mga banak, no? 150 ang per kilo, 100 pesos po ang tumpukan. Ito naman po yung mga tumpukan po natin na mga bangus dagupan sa halagang 150 rin po, 3 piraso na tumpok ng bangus dagupan. May nabibili rin po sa isang piraso, 60 pesos. Yung mga tumpukan din po dito ng mga isdang tawilis ay 50 pesos, no? Tumpukan po ng mga alamang ay 50 pesos din po ang tumpok. So, ito kahabaan na to at iikutin natin tong Malabon Fish Market. Talagang swabe ang mga latagan po ng tumpukan ngayon dito. Pangmasang po talaga yung mga bentahan po nila dito ng mga tumpukan. Ito po yung mga isdang arroyo, no? 100 pesos po na kanilang binibenta at latag ng tumpukan. 100 po sa mga tumpukan po ng bangus pandaing, 120 sa kilo ng mga tilapyang Batangas. At ito po yung mga kada piraso ng bentahan po ng bangus dagupan, no? Meron pong 130, 140, 160, 170. Nasaan yung 150? Nawawala. Binutas yung 150 ah. So yan po yung mga kada piraso po ng bangus dagupan, no? Na kanilang ibinebenta. Meron din po dito 50 pesos isang piraso. At yung mga espada, no? Yan po yung mga espada. Yan po ay mga tumpukan po ay 100 pesos. Kano kilo ngayon espada? 180 ang per kilo. Thank you, salamat. Dito ay oo, dahil ka pupuntahan ng mga suki mo rito. Kasi marami nagsasabi talaga sa ating mga ano na pagka nakita sa ano ko, uy, kilala kita. Hindi ko yung nakikita ko sa vlog ni Boss Lando ah. Papasyalan nga rito. Kasi maganda kasi pag binablog mo yung mga paninda, alam nila kung saan sila pupunta. At alam nila kung anong class yung mga binibentang mga isda. Thank you ha, salamat. Shout out. So dito po ay ang kilo, 80 pesos, no? Sariwang mga isdang tawilis. 80 pesos na kilo. Ang balat ng baka na bentahan po nila dito ay 150. 80 na lang kilo, Mader! Ang kilo naman po ng kanilang bentahan dito ng mga hipon, no? Hindi tayo makalapit kasi may mga mamimili po. Ayan po yung mga mamimili nila, oh. So marami talagang mga dumarayo dito sa Malabon Fish Market dahil nga sa mura yung mga presyo na kanilang mabibili. Ang hipon ay 330 na kada per kilo. So ayan po yung presyo, no? 330. At yung mga tawilis po sa halagang 50 pesos, madami na, oh. Pwede ka na magpilaw o magpaksiw ng mga isdang tawilis. 50 pesos.
So update tayo sa mga presyo naman po ng gulay dito sa kabilang side. Tayo ay tutunguhin natin yung bentahan ng ating lodi na gulay. Meron sound. Alright, so eto na tayo sa kanilang mga latagan ng gulay na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. So ito ay mga 10 piso na mga talbos at kangkong, no? Magkano ang palaya mo, Lodi? Wala tayong palaya, boss. Ay, ang palaya ano? Kalabasa. Oo. Repolyo mo magkano na per kilo? 70 pesos na per kilo ng repolyo. Kay Bagyo, 70 pesos, no? Ng mga per kilo ng kanilang mga gulay. Ang labanos mo, 70 rin ang per kilo. So, mura po yung mga gulay na kanilang ibinebenta, no? Ito, 20 pesos. So, grabe ang mga mamimili po natin dito sa bayan ng Malabon Fish Market, no? Ayan po, oh. Madaming tao ang mga namimili. Agagalit na. Lodi, thank you ha. Salamat. So, shout out ulit sa mag-asawa. Ayan, ang masipag nating mga nagbebenta sa ating mga kababayan ng kanilang mga gulay. Si Nanay ay busy sa kanyang paggagawa ng pang-chapsuy. Nay, magkano po ang kilo ngayon yan? 40 po kada isang balot, no? Nay, salamat po. Thank you po. So, marami dito ang mga panindang kamatis. Dami, oh. Magkano ngayon to? 20 pesos. Napakarami, oh. 11 ang laman ng 20 pesos na kamatis. Tapos ito 10 pesos. Ayan. So bagsak presyo na yung ating mga kamatis dito, no? Magkano sito mo kada tali? 35 po, boss Lando. Ayan, 35 po kada tali, oh. Pwede na kayo mag-adobo. Napakarami po ng isang tarya po ng sitaw. Dami, no? Tapos may mga tumpukan din po sila dito na bentahan ng sayote. Lodi, magkano yung bentahan mo ng sayote? 35 lang, boss Lando. 35 pesos po yung mga kada tumpukan po ng sayote. Boss Lando. 3, 100. No? Kung mga magugulay kayo o lagyan nyo ng baka, ay napakasarap nito. Ginisa sa ampalaya. Ang pechay, 10 piso na lang po ang ating pechay dito. So yun po yung update natin sa kanilang mga gulay, no? Sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat ha, thank you, God bless. Thank you. So akitin natin itong tulay ulit kasi tayo ay lumipat dito sa kabilang side at nag-aalam-alam din tayo ng kanilang mga latag dito ng mga isdang bato kung meron tayong maaabutan o update, no, sa kanilang mga latagan ng presyuhan. So ito po yung mga gulay na pangsakto sa inyong mga pansahog, sa inyong lulutuing ulam. Halagang 20 pesos ay sapat na sa inyong mga lulutuin, no, na ulam. 20 pesos lang po at 50 pesos. Meron po kayong mabibili rito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright. So, yan po, no. Yan ang mga magagandang latagan po talaga nila dito sa halagang 20 pesos, 50 pesos ay meron na kayong maipangsasahog. Good morning, Nanay Noemi. Good morning po. Ngayon pa lang po. Kaya pala wala na ako naabutan. Presyo na lang po. Sige ba? Sige po, Nay. Ingat po, ingat. Ito, bagong baba po, oh. Dalagang bukid. Nakabanyera.
At yan ay galing po ng Market 3. Magmamarket po kami. So may mga nakikita tayo at natatanaw dito na mga isdang bato na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. Yan po yung mga dalagang bukid na ngayon pa lamang po nila ilalatag at isdang sagisi. Ayan no, mga sariwang isda na nahango po nila sa Market 3. So yan po ay galing pa po ng Nabotas. Ayun o, talakitok o. Kalalapag lang ng talakitok. Ayan, talakitok. Ang laki o. Ayan o. So, sa mga naghahanap ng talakitok, ayan, ang laki. 2 piraso. Meron pang kasunod yan, no? So, yung mga salmon po natin ay 160 na per kilo. Ayan, meron pa. Marami pang nilalatag na isang talakitok. Magkano bentahan po ngayon ng talakitok? 300 pesos po. Ito po ay 280, yun po ay 300 pesos, no? Na bentahan po ng talakitok. Sagisi. Lapu-lapu. Boss, thank you. Salamat. God bless po. Busy si Kuya Warren sa kanyang mga paninda, no? Mga isdang talakitok, dalagang bukid, labayita, no? So busy si Kuya Warren kaya hindi natin ma-istorbo. Naglilinis siya ng kanyang mga panindang isda, no? Na kanyang mga ibinibenta sa ating mga kababayan. Alright, so yung nga po at nakapag-update tayo dito sa bayan ng Malabon Fish Market o tumpukan na kanilang ibinebenta at talagang mura pa rin po at dagsa yung mga tumpukan po natin na nakikita dito sa Malabon Fish Market. Mahal. Alright, so shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga viewers po natin na lagi sumusubaybay kay Boss Lando Explorer sa aking pagbablog dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Talagang madami sa ating mga mamimili ang dumarayo po talaga dito at sa mga vendor po natin masisipag, shout out po sa inyong lahat. Talagang dagsa po ang ating mga kababayan po dito. So tatanong natin yung presyo, no? Pero pag gano'n, pag pinapana kasi. Kuya Warren, magkano yung ano mo? 260 dito sa Labahita, 240. So yun po, no? So yun po yung mga na-update natin dito, no? Na mga isda po niya na binebenta. Yan po yung mga dalagang bukid, yan po ay pana na nauhuli. So Labahita, kasi marami nagtatanong sa atin yung mga presyo ng Labahita, no? 240 po yung per kilo at yung mga dalagang bukid ay 260 na per kilo. So yun na po ang ating mga update dito po sa Malabon Fish Market, no? So maraming salamat po. Enjoy and busy po sa ating lahat. At ito pong muli, si Boss Lando Explorer. God bless po and bye-bye.